Morning Tits. Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Bago ang lahat, Happy Valentine's Day sa ating lahat. And happy 50th anniversary, Love Radio Manila. Dahil Valentine's Day, marami rin ang ikakasal ngayon sa kasalang bayan. Mabuhay ang mga bagong kasal. At marami rin ang magpo-propose ngayong araw na ito. Alam nyo ba na ang pinakamalaking engagement ring sa buong mundo ay matatagpuan sa Timonium, Maryland, USA. Meron itong taas na 17 feet at ang kanyang lapad ay 14 feet. Gawa ito sa polished stainless steel and acrylic. At ayon sa Guinness World Record, ito ang world's largest engagement ring na gawa ng Smith Jewelers sa USA. Sa gitna ng nasabing singsing, pwede kayong magpa-picture ng iyong partner. O kahit family picture pa, ganun kalaki ang nasabing engagement ring. Ikaw, kabisyo, na-engage ka na ba? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Morning call. Morning, Tis. Kapisyo, feel good morning! morning! 50th anniversary na ng Love Radio mga kabisyo. Feb 14, 2025, adlang Biyernes. Happy Valentine's Day! Happy anniversary Love Radio, 7:30 ang oras. Oras na kasama niyo ng pambansang Angkol Dagol! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama nyo rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang pambansang tita Tanya Chinita. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. Samo! Tanya Chinita. Di pambansang tita. Siya si Tanya Chinita. Kasama ang pambansang Senior Mangkanor! Will you marry us? Nagpropose. Nagpropose sa mga marami. Kaya as. Dapat marami. Laki ng singsing, no? Sana all malaki. Yun ang pinakamalaking sing-sing na engagement ring daw sa buong mundo. Kaya sa mga magpo-propose today. Yan, marami rin ikakasal today. Congratulations! Ay, oo nga, magkasalang Mag-iiwalay bayan ba? din. Uy, huwag kang magdasal. Huwag kang ganyan. Sinasabi ko lang ang totoo nangyayari sa buhay. Hindi porgi kinasal kayo, forever na yan. Nang bababae yan, promise. Hindi pa rin nakamukot. Wala, hindi na para maniwala. Para sa mga sa mga kakasal today, meron din ba sa lugar niyo sa Bacoor? May Yes, kasalan meron ba yan? din. May mga kasalan dyan sa gilid-gilid dyan. Hello po sa mga ikakasal. Good luck po. Mga 2 years pag nagkaalaman ng ugali. Goodbye. Hindi pa rin nakabubo. Pero yun, nakakatuwa naman. Nakakatuwa na pwedeng
photo op dyan. Sa gitna, biggest sa gitna ring. ng ring. Made Ayan. of ano yan? Made of Ginto. stainless steel. Hindi totoong ginto kasi mananako yung... Dito nyo Hindi ko ilagay sa sasabihin na Pilipinas may yan. plano ako sa engagement ring na yon. Hindi pwede kasi pag dito yun nilagay, wala na yung ring na yun, ipatimbang na yun. Totoo yan. No? Napira-piraso na yan. Pero maganda yung, sabi nga maganda ngayong engagement ring na yun. Sa mga mapropose dyan, good luck and makiselebrate na rin kayo sa aming anniversary. Yes! Happy, Mga- happy anniversary. Mga drivers natin ngayon, Tits, may pasofa kasi tayo. Ay! Hindi lang engagement ring. Gusto ko yan. Miss ko naman sofa. Ano? Maupo sa sofa. Oo. Princess and Ron, salamat po sa inyo kay Ma'am Furnitures Weng. and general merchandise. Yun. Maraming salamat. And tanong, kailan ba ibibigay ang sopa na yan? Abangan nyo mamaya sa Yeah, Dear announce. Love. Sa Dear Love, mamimigay sila ng pasofa. Abangan nyo po. Pero sa programa natin, mamayang konti, 2,000 pesos para sa ating mga drivers para sa ating Love Knows. No boundaries! Abangan nyo yan mamaya. Alam nyo, meron na kami ibibigay sa inyo pang date nyo sa babae nyo mamaya. Kanina pa ito. Ano ba nila ng problema nito? Para sa inyo yan, pang-boundary nyo yan. So kung nagpalista kayo last week or this week, Ayan, wag maglipat ng radyo. Oo. Lakasan. Kasi mag-a-announce na kami mamayang konti. Standby po. Lalong-lalo na yung mga nagpalista, mga drivers natin. Sa mga drivers, yung mga lovers. Mga lovers yan eh. Mga driver? Kuya, grabe magmahal. Yung driver? Yung lovers. Lover pala, lover. Naglolokohan lang yan? Yung lover? Yung driver? Siyempre, magbibigay ng boundary sa asawa, pero sa kabit meron din yan. Yung driver? Yung lover! Kaya Basta pala- blank, sweet lover. Basta driver? Basta lover, sweet lover. Balik ka rin ba? Basta lover, sweet driver. Uy, pumarada siya dahil uminom ng tubig na uhaw. Yung driver? Yung lover, uhaw pa sa camel. Yung driver. Yung lover. Umihinga sa gulong eh. Yung driver? Yung lover. Nag-check-in 3 hours. Yung lover? Yung driver! Yung ano niya, yung pang-chicks niya na pera, nasa lisensya niya nakaipit. Yung driver? Yung lover. Kaya pala, uy, binunot niya yung discount card Binunot ng driver? ng lover. Hindi na ako naniniwala dyan. Sa lover? Sa driver. Uy, hindi mababait daw yan sila. Wala Yung ako. lover? Yung driver? Weh. Nagbabiyahe lang naman sila. Naghahanap buhay. Yung driver? Yung lover? Yung mga Grab Warriors, matindi talaga yan. Na driver? Na lover! Grabe talaga yan. Yung driver? Hindi yung lover. Nag-aabang sila na mabunot ang pangalan sa Labnos no Boundary. Yung mga driver! Mga lover. Binigyan nila ng flowers. Binigyan niya ng flowers yung asawa niya eh. Nung driver? Nung lover. Pero marami pala silang binigyan. Yung lover. Yung driver! Napaka-babaero! Yung driver? Na oo! Basic. Basic! Nililipat na naman nila yan. Huwag mo kasing awayin. Nililipat yung radyo ng driver. Ng lover. Uy, pati pasahero, binigyan ng flower. Binigyan ng driver. Ng lover. Ma'am, nandito na po ako. Sabi nung driver. Sabi ng lover. Kaya pala. Kandong ka sa akin, ma'am. Kandong sabi nung lover. Sabi ng driver. Ayan, sa mga drivers natin, standby kayo dahil ibibigay na namin sa inyo ang Yes! pa-premium. Mamayang konti. Konting-konti na lang. At may pa-shoutout pa tayo later Correct. on. Correct. Uy, kay Sir Noel dyan. Sir Noel ng Meralco CRS, good morning! Yan. Salamat sa iyong Happy Valentine's advance Happy Day. Valentine's. Pati ni Sir Noel Villapando ng Suzuki Motor Hello Philippines. po. At sa lahat ng mga taga-Suzuki at taga-Meralco CRS, good morning po sa inyong lahat. Salamat po. Happy Valentine's Day, Direct Feel, kay Ma'am Tonette and Cruz family and drama team ng
DZRH. Opo. Kanina pa nakatutok ang mga Grab Warriors, pati Team Charlie Papa. Maraming salamat. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day po. Ito po ang nagse-celebrate ngayon ng 50th anniversary Yes! ng iba. Stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Eto ka na naman. Metro's number